Kahit walang pasok ang mga bata dahil sa sama ng panahon, maaga nag-abang sa gilid ng National Highway sa Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur si Nanay Rebecca Morano para sa pagdaan ng water lorry ng provincial government ng CamSur. Pinaputol na ni Nanay Rebecca ang kanilang water connection dahil sa pawala-walang supply ng tubig. Tulad niya at iba pang residente sa lugar ay araw-araw na nag-aabang sa libre, malinis na mainom na tubig mula sa probinsya. Hindi na umano ang mga ito gumagastos ng malaki sa pagbili ng container na tubig. Ay, libre. Siyempre, hindi na bibilihin. 10 pesos ang container. O, dito wala nang bayad. Kahit masama ang lagay ng panahon dahil sa habagat ay patuloy sa pag-iikot at water rationing ang lorries ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Layunin nitong maabutan ng malinis na tubig ang mga residente sa panahon ng kalamidad. Thank you, Gob. Maraming salamat sa inyo. Kami nakakalibot sa tubig. Salamat kay Gov. El Rey and Congressman Luigi sa indang tinataong libreng tubig. Salamat na maray. Chris Novello, CSN.